It's DJ. Sa lahat ng ating mga momshies, popshies at mga anakshies. Welcome back to my channel, and once again, this is Momshi G, and for today's vlog, isa sa mga pinaka-special na guest ko for today, the one and only, ang pinanggalingan at pinagmula ng ating panalong comedian ng Cagayan de Oro City, Brenda Mish, and other than Mama Sita! Hi, Mama Sita! Ano po? Finally, after how many years, kung hinintay na ma-meet ka personally, maraming salamat. Maraming salamat. Nakakatuwa naman at wala yung anak mo sa nari natin. Punta ko dito dahil sa anak ko eh. For sure. Yes. Alam ko yun, ramdam ko yun. I mean, from the beginning, simula nung nakilala kita mula sa Miss Q&A, daw kita na-meet din because of her. Excited na ako ma-meet ka kasi parang ang dami-dami kong gustong tanungin sa'yo. Okay, and for today's vlog, kilalanin natin si Brenda mula pagkabata hanggang sa hanggang itong journey niya sa PBB. Actually, for sure, some of you guys ay napanood na ang kwento niya sa MMK, na ikukwento na share na rin ni Brenda yung kanyang mga pinagdaanan. This time, tanungin naman natin or alamin natin ang isang emosyon o yung nararamdaman ng isang nanay para sa kanyang anak. Okay, kamusta muna? Okay. Okay naman po. Hindi ka naman na kinakabahan? Kinakabahan eh. Kinakabahan ka pa rin? Bakit? Naman eh. Sa Tagalog dati. Kaya na makaka-adjust. Correct. Hindi, okay. Simulan natin. Nung pinagbubuntis mo si Brenda, meron ka bang pinaglihian or kinagustuhang kainin or makitang tao, artista, ganyan? Yeah, naglilihi ako ng manggang hilaw. Talaga? Oo. Ginamos? Hindi, asin lang. Asin? Oo, asin lang. Natuno ng asin. Kaya palang asim ng sister ko dito. Naglilihi ako ng manggang hilaw, tsaka nagsusuka ako. Sa loob ng 6 na buwan. 6 months? Oo. Parang tagal mo naglihi. Oo, tagal. Di ba mostly lang, 3 months, 2 months lang? Sobrang payat ko nga eh. Talaga? Naglilihi ko kay Brenda. Paano mo nakuha pala yung pangalan niyang Brian Roy? Sa sa sarili ko lang na Brian Roy Naisip mo? Wala bang combine ni Papa niya? Wala na. Si Brian Roy. Brian Roy. Okay. Sige. Tapos, after that, habang pinagbubuntis mo siya, nalaman mo na ba kagad kung babae or lalaki Oo, siya? alam ko naman. Pagbubuntis ko ng 6 na buwan, ultrasound. Nag-ultrasound ka na kagad? Alam ko naman na lalaki. Na lalaki siya. Alam mo na, Tek. Hindi ko nga alam ng isa siyang Vicky. Na magiging Becky siya. Okay. So, bilang mag-aaral naman po, syempre, nag-elementary until high school, no? At nag-ano rin naman siya, parang nag-first year, nag-college siya ng First time lang ng college. Kamusta po siya bilang mag-aaral? Mabait naman siya, matulungin sa Mga kamag-aral niya. mag-aral. Okay. Oo. Mabait naman siya. May award naman siya eh. May mga award din Oo, siya. sa elementary lang, nalaman ko. Ano yung... Naka-5th honors niya. may 5th Oo. honors. Taray. Taray naman ng lola mo. Meron ba siyang Mabait naman siya. meron din ba siya mga most obedient, Wala. talkative? Kasi napakadaldal talaga ni Brenda, no? Oo. Pero sobrang bait naman niya ng siya, ng high school siya. Talaga? Kasi nikukwento sa amin na parang madalas din siyang mabuli. Kaya siguro tahimik. Tapos, nitong na lang, nung medyo nagkaedad at mga experience na siya dito sa Manila, talaga naging mas palaban na siya. Okay. Kamusta naman po siya nung nung mga days na parang hindi niya pa alam yung mga problema, yung mga obligasyon, ganyan. Naging pasaway ba siyang estudyante? Napapatawag ka ba ng mga teacher niya? Sa pag simula ng Pag-aaral niya. Wala pa ako natutupad. Sa awa ng Diyos. Toray! Mukhang never ka pa napatawag unless kukuhaan ng Hindi naman. card. Okay. May mga hilig ba siyang gawin or hobbies nung bata? Mga laro or... Yung paglalaro lang niya sa labas, kasama niya yung mga kapitbahay niya, o mga friend niya na mga babae, halos mga babae. Naglalaro siya ng pang babae na laro, yung Chinese garter. Lahat kasama
kasama niya mga babae. Ah, talaga? Hindi mo, Sabi ko- hindi mo siya pinagbabawalan. Hindi, sabi ko na nga, ano ba itong bata to? Biki o ano? Bakit purong babae ang Parang may something na. Oo nga. Ang taray. Kaya pala napaghulihan na. Okay, do you have a special bonding together? Meron ba kayong madalas din yung gusto niyong ginagawa Sa together? pagkain lang namin. Ah, sabay Madalas lang. lang, oo. O kasi si ano, hindi talaga siya attached. No? Yun yung lagi niya nga sinasabi na, ako nainggit ako sa'yo, Althea, kasi ikaw napaka-attached mo sa magulang mo, kay mama mo. Kasi kami talaga, hindi niya raw naging, parang hindi niya nakuugalian. Or kahit ninyo. Oo. Pero, na-express niyo naman yung ano niyo, yung feelings niyo para sa isa't isa. Talaga, malambing, paano maglambing si Brenda? Gusto ko malaman. Yung ano lang, yung bilang isang biki, yung Becky, maliit pa, oo nga. Well, minsan malambing, yun lang. Paano siya? Ng anak. Ano? Oo. Yun lang. Talaga? Malambing din pala to. Kasi hindi talaga showy to si Brenda. Oo, hindi. Sa totoo lang. Kasi ayaw niya eh. Mm-mm. Okay. So, right after that, syempre, nagkaisip na siya, nalaman niya na yung mga responsibilidad at obligasyon. Pumayag po ba kayo na siya ay lumuwas ng Maynila? Binigyan niyo ba siya ng permiso na, oh, sige, okay lang anak, punta ka? Pinayagan mo ba siya o tinutulan mo siya? Pinapayagan ko kasi mabuti naman ang pagpunta dyan sa Maynila, di ba? Oo, may dahilan. Oo, may dahilan naman. Kasi nagsabi siya na pumunta siya ng Maynila kasi maghanap siya ng hanap buhay. Trabaho. Trabaho. Kasi hindi ko na alam, pagpunta niya ng Maynila, nagbibinta siya ng ano, mais. Ng mais, Oo. nagtutulak sa Yung kariton. tutulak ng kariton, mais pala ang ibinibinta niya. Pero ang alam mo, meron siyang maayos na work o wala naman? Wala naman. Ah, wala siyang sinabi sa'yo kung ano naging Oo, buhay niya? wala. Kamusta yung ano, kamusta yung mga ano niya, yung mga kwento niya sa inyo? I mean, nagsikwento ba siya na nahihirapan siya o na ganito yung sitwasyon, na ganito, ganyan? Wala. Kasi akala ko ano mas masaya siya dito sa Manila Okay. sa work niya. Oo. Hindi namin alam na ano yung tinatrabaho niya dito. Yung nakatrabaho siya ng ano, burger machine. Oo. Oo. Naging Minsan-minsan crew. Oo. Oo. Yun lang. Papadala siya Talaga? sa pamilya niya. Hindi namin alam kung ano bang klaseng trabaho niya dito sa Manila. Oo. Oo. Akala ko ang hanap buhay niya dito, ano, Maganda talaga. maganda. Oo. As in, na hindi ganun. Hindi nga pala eh. Oo. Okay. Nung nagladlad siya, right after nung mga work niya, umuwi siya sa province, hindi naman siya nagdamit pang babae. Oo, hindi naman. Ang damit niya pag lalaki, naka-shirt naman ng ano. Pero may naramdaman ka ng... May naramdaman na ako minsan, kumimbot yung ano niya. At ang sobrang daldal niya kasi. Ang dami niyang kwento. Oo, yun lang ang nakuhan ko sa iya. Tingin Na napansin, Napansin oo. ko sa kanya pag uwi niya. Ano ba ito si Brian? Oh, Brian, Roy. Brian. Bakit na nang brain damage? Oo, Ano palitan? Oo, Ano, may palayaw ba siya maliban sa Brian? Langgong. yung Langgong. ayaw niya, oo. Ah, si Langgong! sa mga Langgong, fans, langgong yung palayaw niya, Langgong. langgong, oo. Ano po yung Langgong? So, basta kay ano lang palayaw ko sa kanya kasi Naisip mo ang lang? kapatid niya, yung magulang niya, langging. Ah, ate. Oo, yung ate niya, Langging. Oo. Siya naman ay Siya naman kay lalaki, lalaki, langgong. langgong. Oh, yung langging, Ah! langgong. Pakita mo pag-uwi niya sa bahay, na brain damage. Brenda Mish na siya. Saan ba ito nakuha niyang brain damage? Okay, what about si Papa? Ano naging reaction? Wala naman. Napansin ko lang sa papa niya na ayaw niya ng bakla ang kanyang anak. Pero Parang hindi siya pabor. hindi siya pabor. Sabi ko lang, wag na. Wag mo nang pilitan kung ano ang ng anak mo. Kung isa sa bibiki. Okay. Support na lang tayo, di ba? Nasaktan ni Papa si Wala. Never. No, hindi naman, oh. Hindi naman niya nasaktan kasi In fairness. ano nang mapagmahal yung ama. Hindi rin, si Brenda parang si Papa niya, Si Papa hindi niya. showy. Oo, hindi Love showy. kita pero hindi ako yung palaya ka, pala I love you. Yun, Oh. Hindi kami palagi magkumakain ng nandyan si Brenda, nandyan ang papa niya kasi galit si ang papa niya sa kanya na nagbigay. pero ayaw niya ipakita sa anak niya na galit siya. Okay. So ano, medyo parang ilag pa rin siya. No? Oo. Okay. So anong gusto ko pong malaman sa inyo, Mami? Ano po yung madalas ninyong hindi na pagkakasunduan ni Brenda noon? Lang maliit pa siya. Mm-mm. Yung ano man niya, yung lumalabas siya nang hindi magsabi sa akin. Ay, hindi nagpapaalam. O hindi nagpapaalam.
Oo, yun lang. So, Oo. so yan, actually, nabitbit niya yan. Oo, nadala niya yun. Nadala niya yun sa amin kasi dito sa amin, sa mga social climbers dito sa bahay, kapag hindi ka nagpaalam sa kanya, kung saan ka pupunta, magagalit Hindi siya. ko naman siya pipigilan kung saan Yes, siya pumunta. yes, yes. Oo, yun ang totoo lang. Na magsabi Correct. siya kung saan siya pumunta. Correct. Oo. Ganon din siya sa amin dito. Mm. Walang kaso sa akin kung malalaki kayo o Oo. magrampa kayo, okay lang, pero sabihin nyo lang sa akin kasi ano to naman mangyari, cargo ko kayo. Nakuha niya yun sa'yo. Ang galing. Oo nga. Pag lumalabas siya na walang paalam, Importante yun. pagbalik niya, May palo. may palo. Yung palo, tinatago ko pa. Ano ba malo mo sa kanya? Yung ano lang, yung mga kahoy-kahoy lang sa tabi. Wala namang pako. Wala. Pinahin ko na itong palo niya, ano, kanang maliit lang. Parang lawanit. Yung, Hindi, nasagbot lang na yun. Nasubas sa inyo. basta yung mga kahoy na maliit Kahoy-kahoy lang. maliit lang. Hindi siya nakatikim ng chinelas, hanger, Oh, hindi, sinturon. hindi, wala. Talagang kahoy. Hindi, Actually, dito lang, nakukulit. tinatago ko lang dito sa likod. Yung pinapalo ko sa kanya. Halika kayo dito. Kasama siya ng kapatid niya. Talaga? Oo. Pag nandoon siya sa akin na, kinuha ko itong palo. Saka na siya mapapalo. Oo.